kamusta na po kayo? Isang pangungumusta rin po sa mga kaibigan, kababayan at lahat ng nasa may area na apektado ng pagputok ng Bulkang Taal. Sana po ay ligtas tayong lahat. At sa mga naapektuhan po ang kabuhayan, ari-arian at iba pa, naway makarecover po kayo sa lalong madaling panahon. Kaugnay ng pagputok ng Bulkang Taal, nagbuga ito ng abo na naging sanhi ng ashfall sa iba't ibang bahagi ng Calabarzon, Metro Manila at maging sa Central at Northern Luzon. At dahil sa ashfall, biglang tumaas ang demand at nagkaubusan ang supply sa tinatawag na N95 mask. At dahil na-curious ako sa kung ano ang N95 mask, ito po ang topic ng vlog ko ngayon. Ngunit, uunahin ko muna ang para sa akin ay pinakamahalagang subtopic tungkol dito. Ito ay kung paano gamitin ang N95 mask. Ganito po ang paggamit ng N95 mask. Una, hahawakan na paganyan. Ganito po, nasa may fingertips yung nose piece. Tapos, hayaan lang na nakalaylay yung head strap. Tapos, ipaplastan na sa may baba. Tapos, paganyan. Ayan. Yung nasa itaas na head strap. Tapos, ayan. Ayusin. Pagkatapos, ayan. Kailangan plastar na plastar. Walang lalabas na hangin kapag ayan. So, ito. Pwede rin na ganyan. Tapos ganyan. Baliktad. Tapos ayan. Paano? X. Parang mas mahigpit pag ganito. Okay. Ayusin para komportable. Ayan. Pagkatapos ilagay, i-check kung tamang pagkakalagay sa pamamagitan ng paglalagay ng dalawang kamay. Tapos, mag-exhale. So, kapag may parang nag-leak o lumabas na hangin sa may paligid ng ilong, i-adjust. Ayusin yung strap. Baka kailangan hilahin pa. Ayan. Tapos, ulitin. Okay.
napakahalaga na yung tamang size o yung akmang sukat ng mask ang gamitin. Pagkatapos, paano naman ang pagtanggal? So, ang pagtanggal ay ganyan. O, ganon. Tapos, ilagay sa isang plastic na ziplock. Okay. So, ganyan. Tapos, pwedeng itabi para ma-recycle kung kinakailangan pa. At kung hindi na, kung marumi naman na, ay itatapon na ganito. Maraming salamat po sa panonood ng aking video. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, ay pa-subscribe na po. At pakihit na rin ang notification bell for my future uploads. Bye-bye and mabuhay!